Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang lima katao sa isang sambahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ng ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biya ng babae at manugang na babae. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Esong Kristo. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, at alay natin ang misang ito para sa kaligtasan ng lahat, lalong-lalo na po ang mga nasalanta at dadaanan pa ng bagyong Kristina. At nawa ay talagang makita din natin ang mga leksyon dulot ng bagyong ito. No? Dahil ang bagyo naman ay normal na darating sa ating bansa, taon-taon naman at may tinatawag nga tayong ito yung season no, na sunod-sunod na dadaan ang mga bagyo. At hindi rin naman tayo basta binubulaga niyan. No? Nararamdaman din naman natin na may paparating at tayo lagi ay pinaghahanda. Sadyang ayaw lang natin maging handa. Kaya kapag nandyan na, doon tayo na tataranta. Doon tayo na no, nabubulabog. Kaya itong ating mensahe na dapat maunawaan sa tulong ng mahal na birhen no, na Santo Rosario ay mas maunawaan natin itong sinasabi na si Jesus ay naparito upang magdala ng apoy sa lupa. Ang simbolo na, na ipinapakilala sa atin ng apoy o sumisimbolo ay ang Espiritu Santo na magbibigay ng katapangan, kalakasan sa mga tao na tatanggap nito upang sila po ay maging matatag gamit ang pananampalataya. Kaya yung apoy. No? Kasi baka mamaya, no? magulat tayo, bakit ganun? Uh, kala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Kala ko ba ang mga turo niya ay pagpapatawad? Bakit ngayon, ang lumalabas sa bibig ni Jesus ay tungkol sa pagkakabahabahagi, paghihiwalay, no? at hindi kapayapaan ang dalako sa lupa. Dahil ang kapayapaan ay talagang mararanasan natin doon sa langin. Pero anong kapayapaan kasi yung kailangan umiral? Yung authentic, yung kapayapaan na nagmumula doon sa katapangan natin dahil tayo ay nananalig kay Kristo. Walang tunay na kapayapaan kung tayo naman ay sumasalungat sa mga aral o utos ng Diyos. Kasi pag sinabi natin sa, sa lingwahe natin, manahimik na lang tayo para payapa ang lahat. E kung nasa iyo ang apoy no, na ibinigay ni Kristo, itong pananampalatayang ito, hindi tayo magsisettle doon sa tatahimik na lang tayo para walang gulo. Halimbawa, no? Sabi nga dito yung halimbawa na ang buong ang isang pamilya, magkakahiwala yan. At sinabi naman ni Jesus, kung kailangan mangyari yan, mangyayari yan. Kasi kailangan mong manindigan doon sa iyong pananampalataya dito sa nangyayarin ngayon, no? paulit-ulit lang din tayo. Kasi nandun tayo sa wag na tayong magsalita kasi nga para tahimik tayo. Pero sa pananahimik natin, ano nangyayari? Inaanod ang mga bahay, mga pamilya, nawawasak din, nagkakawatak-watak, may namamatay. Nadidisplace lahat. Eh kasi, para tahimik, o oh, di bayaran na lang natin ng pera. Huwag na tayong tumutol sa mga mining, huwag na tayong tumutol sa mga sa mga laging huwag na tayong tumutol diyan sa mga pagtatayo ng mga subdivision sa mga bundok. Huwag na tayong tumutol diyan. Ito yung pera para tahimik na lang tayo. Yeah, minsan, no, na papasin natin, bakit hindi tayo magsasalita kung nakikita naman natin, maayos naman ang kalye, sisirain. Maayos naman ang kalye, bubungkalin. Gaano katagal bago bungkalin? Kung kailan tag-ulan, doon magbububungkal. Eh, sayang yung pondo. Yun ang laging idadahilan. Sayang ang pondo, may pondo kasi. Eh bakit hindi ayusin yung mga sira na matagal nang dinadaanan natin nasira, pero hanggang ngayon hindi malaanan ng pondo. O eh dahil marami nananahimik na lang. Ay eh sayang naman yung pagiging uh, yung pananampalataya natin. Sayang naman yung simba tayo ng simba. Pero natatakot naman tayong magpahayag. Kasi alam natin na bakit ka nagpapahayag? Bakit ka magsasalita? Kasi ipinagkatiwala ng Diyos ang pamamahala sa kalikasan. Pero anong ginagawa natin sa kapaligiran? Ganyan, simpleng ulan pa lang, wala na tayo. Bagsak na tayo. Kaya nawa, no, sa tulong ng mahal na birhen, nawa, ang mga tao po no, na higit na nasasalanta ngayon, kapit po, no, kapit, meron tayong pwedeng hawakan. Meron tayong rosaryo na mapapaalala sa atin na sa bawat buhay natin, no, dadaan at dinadaanan natin ito. At malalampasin din natin ito. Ituloy mo lang ang pagkapit sa rosaryo, mararating natin ang pinakadulo nito. Nakasama natin ang Mahal na Birhen na dinadamayan tayo anumang yugto ng ating buhay. Kaya ito, no, andito na 'yan. Kailangan lang natin magpakatatag kailangan lang natin manalig sa Diyos. Amen.